Hello, uh, Gemini, Sun salmon Rising and Venus signs Kamusta kayo? Sana pwede nasa mabuti kayong kalagayan Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo rito, welcome din kayo Thank you sa inyong support I truly appreciate it God bless you all Tignan natin ang mga mensahe ni Gemini for today namin mensahe ninyo ay face entanglement Ayan, so Maaring merong mga marites, marisol sa paligid ninyo ngayon, Gemini At ang advice sa inyo dito, no? wag kayong mag-give in ano ng basta-basta sa mga sinasabi nila no um, use your own discernment use your own judgment on this uh, situation kung ano yung sa tingin niyo ay positibo sa tingin ninyo tama mapagkakatiwalaan then take it otherwise pag isipan muna ninyong mabuti kung ano man namang impormasyon na mapipick up ninyo dyan, na nanu-nanu na kung hindi kayo o hindi ninyo i-validate or hindi ninyo i-verify yung ganon ano? kasi maaaring may mga uh, impluwensya dito no Uh, mga sabi-sabi, mga chika na i-feed sa iyo ang mga tao na sa paligid niyo. And you never know kung yan ay uh, ikakabuti or hindi, de ba? Kaya use your own judgment and discernment on that. All right? So we have conscious steps. yan so you are looking forward and moving forward. Yun na ang up po diyan. And ang maganda rin dito kasi parang you are moving cautiously dito Gemini. Kung ano man ang balak ninyong gawin or ano man yung endeavor na sisimulan ninyo dito, you are um, making plans, you are making good plans, and you are taking action with caution. Kaya maganda dito kasi parang kalkulado ninyo ang bawat galaw, ang bawat move, ang bawat step na gagawin ninyo dito towards whatever this is na gusto ninyong gawin. So, we also have achievement. Ayan. So, completion and reward. This is a time for completion. This is a time for achievement. This is a time for celebration. No? Dahil meron kayong pagtatagumpayan dito. You are getting uh, the, the ano na, yung parang you're going to reap the rewards of your hard work dito. Dahil ma-achieve nyo na kung ano yung pinagtatrabahuan ninyo, kung ano man yung pinag, at sisikapan ninyo dito. You're going to achieve, you're going to complete that. Kaya, meron kayong premyo dito, no? You may be rewarded dito. Maybe that is financial reward na maaaring makamit din ninyo dito uh, sa, sa sitwasyon na ito. No? Uh, Gemini, that could be related to personal affairs. Maaaring related din yan sa trabaho, karera, negosyo, mga, mga ganon. Up from the depths, ayan, releasing difficulty, napakaganda naman ito, no? Gemini, may parang papunta kayo dito sa uh, bagong buhay, bagong pag-asa, may bagong liwanag, no? Na, nag, na nagbubukas para sa inyo dito. So, this is really beautiful kasi kung anuman ang pinaghihirapan, Or ano man yung hirap na nararanasan ninyo sa ngayon or recently you know parang you are coming out of that already you are ready to release uh, whatever difficulty that is so maaring nahanap na ninyo dito ang solusyon maaring nahanap na ninyo dito yung way out sa challenging situation na ito kaya palabas na kayo you're about to release that difficulty no Uh, parang ano dito ang sitwasyon ninyo, you are seeing the light at the end of the tunnel na, kumbaga. So, good luck to that Gemini. That is a huge blessing na makaalis na kayo sa difficulty na nararanasan ninyo. Goddess of Dreams, ayan. So, maaring ito ang panggagalingan din, ano, ng ng sitwasyon ninyo na kaya kayo makakaalis na sa sa difficulty na to because of the guidance na binigay sa inyo ng divine universe kasi dito you may be sent information then as guidance through your dreams Maaring ma makukuha ninyo kung anong ibig sabihin ng inyong panaginip kung ano ang dapat ninyong gawin you know how you're going to approach your current situation dito kaya siguro makakaalis kayo sa sitwasyon na to because you are going to follow the guidance no na binigay sa inyo through your dreams or maybe you will be sent vision dito may mga predictive uh, vision dito na mabibigay sa inyo siguro or intuitive messages no so maaring ano kayo ngayon uh, maraming downloads ang parating sa inyo through your intuition then kaya, maari din ng iba sa inyo talagang nakikinig, nag-tune in at sinusunod kung ano yung ibig sabi or kung ano yung mensahe para sa inyo no ng Divine Universe dito. Kasi very receptive din kayo ngayon. Kaya most likely, talagang malakas ngayon ang inyong mga psychic abilities, intuitive abilities. Kaya mapipick up ninyo agad-agad, no? At magagawa ninyo, maia-apply ninyo sa inyong mga sitwasyon sa ngayon ang mga binibigay na gabay sa inyo ng Divine Universe. So, what else? We have past life guides. Ayan, there are karmic lessons and present assistance. Maybe, you know, sa ngayon, yung mga past life guides ninyo, knocking on your door sa ngayon at gusto kayong tulungan. So, maaaring yung intuition ninyo, yung dreams ninyo, yung vision ninyo could also be ano, parte ito na mga past life guides ninyo and giving you guidance through your dreams, through your vi through vision, or through intuition. So, good luck and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love light. Namaste. Hello Libra, Sun, Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana pa yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Libra, pauna mensahe ninyo ay Archangel Raziel. Ayan, so there is wisdom, there is inspiration, Akashic Records dito na talagang siguro uh, kumakatok sa inyo, dumadating sa inyo. Ano? Uh, sa ngayon. Maari din na yung sitwasyon ninyo sa ngayon, Libra, uh, maaring dito ninyo mai apply sa pagkakataong ito ang wisdom ninyo na naipunan na ninyo all throughout your life. no? Maari din na you will be sent inspiration dito by the divine at dito sa inyong specific na sitwasyon ninyo yan magagamit. No? Yung ganun. And that could be your guide. Diba? That could be your guide. so what else we have attachment and there is desperation or longing So, parang ano to, unhealthy attachment ito, Libra. No? Maring meron kayong unhealthy attachment dito to something na parang gustong-gusto ninyong makuha or gustong-gusto ninyong nandiyan kayo, maging parte kayo ng kung ano man ang bagay na yan or activity or situation. So, maaring mga ganon ang ganap dito for some of you. Yung parang excessive ba, no? yung pag pagkikrave ninyo. Parang ganon. Sa kung ano man ang sitwasyon na yan. So, what else we have up from the depths? yan So, releasing difficulty. Ang, ang peg ninyo sa ngayon. Uh, libra. Maaring kung ano man ang klaseng difficulty na to sa kung ano mang man area ng buhay ninyo, maybe you are finding the solution na to that. Kaya, marirelease na kayo from that situation. No? From that bigat na nararanasan or nararamdaman ninyo dito. So, this is parang bagong buhay, you know, na naghihintay sa inyo. There is new life. There's new hope dito. Napakaliwanag nang nang nasa taas ng, ng stairs na to so that is where you are heading you are heading towards a new life a new optimism new joy new opportunities no at napakaganda you are seeing the light at the end of the tunnel na kumbaga so tagumpay kayo dito libra mapagtatagumpayan ninyo kung ano man ang classing uh, difficulty or problema na to na pinagdadaanan ninyo recently We have balance and centered energy, self-care, ito din yung panawagan sa inyo dito, no? Na kahit gaano mang kadami ang inyong ginagawa, kahit gaano mang kadami ang inyong uh, trabaho, obligasyon, responsibilidad, you know? Don't forget to give yourself time para alagaan naman ninyo ito, okay? Kasi even if you have too much on your plate, uh, Libra... Kung healthy kayo, kung 100% healthy kayo, if you are on top of your health, wala kayong magiging problema. Okay? You would be able to uh do everything. Kahit magmultitask pa kayo, kahit na marami pa kayong gagawing sabay-sabay, you know, walang problema yan, because when you are uh, on top of your health, you are focused, you are centered, ay magiging maayos ang lahat, ma magagawa ninyo ng paraan yan, mamamanage ninyo ng maayos, yan, okay, so ngayon, yun ang ganap, there is imbalances na nangyayari siguro sa inyo, kasi nga, parang, you'd be siguro out of concentration, walang focus, walang balance, no? Kaya yan ang hinihingi sa inyo. Mag-self-care kayo, uh, do some kind of meditation, mag-retreat -mag kayo, mag-solitude -mag kayo, spend time alone para makapag-reflection mode kayo, yung gano'n. Archangel Raguel, ayan, there is justice, there is harmony, solutions, ayan, speaking of solutions, di ba? Kaya kayo makakaalis na sa difficulty, Uh, situation na ito dahil nahanap nyo na kung ano ang solusyon sa inyong mga problema. No? Kung relationship man yan, definitely you are going to have ngayon a, a happier A relationship, there is harmony na dito, kaya maaaring magkaayos na kayo kung sino man ang may hindi kayo pagkakaintindihan. No? Um, maaari din na may mga pinaglalaban din kayong karapatan sa ngayon, no? and you are getting what you deserve. Makukuha niyo kung ano ang meant for you, makukuha niyo kung ano ang para sa iyo. Okay? So, what else? We have achievement, and there's completion, and there is reward. So, napakaganda. Maraming tagumpay kayo. Pagtatagumpayan ninyo, difficulty sa buhay na yan, kung anong problema na yan. And at the same time, may tagumpay din kayo pagdating naman dito siguro sa trabaho, karera, negosyo siguro ito. No? May, may meron kayong achievement, meron kayong accomplishment dito, and maganda rito, you will be rewarded pa. No? So, maaaring financial reward ang makukuha ninyo dito. Recognition, no? Yung ganon. So, good luck and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Aquarius, Summer Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana pa rin nasa mabuti kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Aquarius, Paula mensahe ninyo for today, confusion. Ayan. So, maaring you are in the fork in the road uh, stage na ngayon. Maaring marami kayong pinagpipilian sa ngayon, no? Maaring marami kayong choices na nasa inyong harapan and confused kayo. Which one is best for you? Which one are you taking? No, maaring ganon. But in times of confusion, you know, Aquarius, ang pinaka-effective na makakatulong sa inyo is if you tune into your intuition. Dahil, yung intuition is, is direct message from the divine. That is divine guidance. No? Ituturo niyan sa inyo kung alin ang best para sa inyo. Ituturo niyan ang right choice no? na talagang best para sa inyo, hindi lang sa yun ang meant for you, hindi lang yun sa yun ang tama sa inyo, but it is the best for you right now okay, so what else we have face entanglement yan, ang okay, <laughs> pinakita agad sa akin ng guides ko dito yung three consecutive three, no, so 333 three, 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 that is an angel number Okay, so I suggest, dahil synchronicity yan, I suggest you please look up for the meaning of angel number 333 at saka po number 33. That is also another synchronicity dito sa reading ninyo. Master number 33, yan, pakit, pakitignan din po ninyo. No? Because there are other guidance, there are other information dito na kailangan ninyong marinig or mabasa. Okay, so dito sa energy na to, Parang winawarningan kayo dito na use your own judgment and discernment on that situation. Kasi maray napapaligiran kayo dyan ng mga Maritas, Marisol, mga ganon and it may have an a negative influence on you, no? Kaya mag-iingat kayo uh, na depende sa inyong sitwasyon, no? Depende sa inyong judgment. Ah, uh, kayo na ang bahala, no? On how you are going to approach that situation kapag narinig na ninyo yung mga chica uh, chika o yung mga informasyon na fini-feed sa inyo ng ng mga taong nasa paligid ninyo at this time, okay? We have your eternal spirit. ayan, so your intuition is on point at this time kaya take advantage of that at yan ang makakatulong sa inyo sa inyong sitwasyon dito lalo lalo na sa confusion energy aquarius okay so uh you may tune in with your higher self you may tune in with your higher consciousness dito so that you can also listen to your inner voice and at the same time you know yung intuition ninyo is on point as well kaya Maraming gabay dito ang maaring marinig ninyo plus the synchronicities, de ba, na, na dumating din sa, sa reading ninyo sa ngayon Aquarius. Kaya please, you know, tune into your intuition, listen to what your intuition is is telling you at gamitin niyo 'yan para sa pag-navigate ninyo ng mga current circumstances ninyo na maaring challenging, okay? to make your load lighter okay so listen to your intuition we have balance ayan so self care and centered energy yun ang kailangan ninyo sa ngayon kasi may mga imbalances no may may mga imbalances na nangyayari sa buhay ninyo at this time maaaring ungrounded kayo, maaring you're so busy, maaring you're doing a lot of different things dito na talaga namang out of focus na kayo or out of concentration, no? Kaya, iniimbitahan kayo dito na ibalik ninyo sa sentro ang inyong energy, ibalik ninyo sa focus ang inyong sarili dito by taking care of yourself. Okay? mag kayo, mag muni, -muni kayo, mag kayo so that you can do your introspection and reflection. mag -muni, muni kayo because that is what can help you right now. Okay? So, tignan natin kung ano pa ang ganap. We have kinship community and your group so maaring maganda you know ang pag tanggap sa inyo ng mga taong nasa paligid ninyo sa kahit anumang grupo. Let's say, for example, sa bagong community ninyo sa, sa mga kung saan kayo nakatira. Or maaaring you are a new member of a family. Diba? Maaaring nag-asawa na kayo. At maaring ang pamilya ng napangasawa ninyo ay tanggap na tanggap din kayo. You are, uh, you are feeling that uh, sense of belongingness. Maaaring ganon sa trabaho siguro, bago din kayo sa trabaho, bagong grupo, bagong department, no? At tanggap na tanggap kayo kung nasaan man kayo sa ngayon. So, maaring ganun ang ganap dito for some of you. Maaring din na meron kayong bagong grupo, no? And you are also feeling that familyhood and, and belongingness sa grupong yan. Maaring ganun din ang ganap dito, no? So, what else? We have teacher. Ayan. So, maybe yung iba sa inyo nag-aaral, ano? To be a teacher. Maaring education yung, yung course ninyo. Uh, for others of you, maybe kayo yung teacher. You are the one imparting the academic knowledge dito sa mga estudyante ninyo. Maari din na ang iba sa inyo dito is ano, switching um, career path no? Maaaring magiging teacher na kayo sa ngayon or maaaring nag-aaral talaga kayo para maging teacher kayo so that you can change careers, no? Maaaring ganun din ang ganap dito. Uh, for others of you, maybe you are, ano, researching, doing your own research. Maybe you are exploring something new dito, no? For some of you. So, good luck. And that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.